Hello Cancer, Sun, Moon, Rising, and Venus Signs. Kamusta po kayo? Sana po'y nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot. Kung bago kayo rito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it and God bless you all. Tignan natin ang mga messages ninyo for today. Cancer, paunang mensahe ninyo ay false person. Ayan, so mag-iingat kayo. This is a warning for you, Cancer, na mag-iingat kayo sa mga taong nasa paligid ninyo or maaring ma-encounter pa lang ninyo. It's because there might be people na low vibration, no? Low vibration people. At maaring may mga maka-encounter kayo ng mga tao na, alam mo yun, mangbubudol, scammers, manloloko, sinungaling, no? Yung mga ganong klaseng tao. So, make sure na maging vigilant kayo, be a keen observer, no, sa mga taong nasa paligid ninyo. Your water sign, napaka-sensitive ninyo, empathic ninyo, kaya gamitin ninyo 'yan, no, gamitin ninyo yung lakas ng radar ninyo, kumbaga, para ma-detect ninyo kung may mga taong may hindi magandang iniisip, no, na nasa paligid ninyo. So mag-iingat kayo, okay? Huwag kayo masyado nagtitiwala agad, all right? We have number 15, lovers. Ayan, so maaari din na for others of you, you know, na-pick up ko din dito. But, of course, it's not going to resonate with everyone, okay? Cancer, so just take as it resonates. Maaaring ang iba sa inyo dito, meron siguro kayong, it could be maliligaw or maaaring person ninyo, no? Na merong, maaaring may kasinungalingan, no? May kasinungalingan. Kung person ninyo to, maaaring may kasinungalingan ginawa sa inyo, na nalaman ninyo, na-discover ninyo, or maaari din naman na siguro yung nandiligaw sa inyo or, you know, yung pumuporma siguro sa inyo, Cancer, no? Make sure na huwag kayong masyadong magtitiwala agad, ano? Kilalanin nyo muna yung tao mismo, okay? Kilalanin nyo pang maigi, no? Huwag muna kayong masyadong magtitiwala, okay? So, yun lang din ang napapick up ko dyan. Pero hindi yan para sa lahat na mensaheng yan, Cancer, okay? For others of you naman, this is something siguro na may mga usapin na, no? Kung nasa established relationship na kayo, maaring meron na kayong pag-uusap about sa pag-aasawa, sa pagsisimula ng pamilya, no? Pagbabalak na magkaanak na, yung mga ganong sitwasyon, ano? There could be also something na importanteng desisyon na hinaharap ninyo bilang magpartner, no? Maaring meron ditong mga important conversations, discussions regarding a decision na kailangan ninyong gawin na linked sa inyong dalawa, linked sa inyong relationship sa ngayon, no? We have number 13, wealthy man. Ayan, maybe yung person ninyo is a wealthy man, Cancer, no? Maaring ganon. At maari din na si wealthy man, this could be anyone in your life, no? Maaring boss ninyo yan, maaring katrabaho ninyo yan, maaring kamag-anak ninyo, anak ninyo, pamangkin ninyo, asawa ninyo. Maari din naman na siya ay someone na yayamanin, no? Maaring yayamanin na to. Maaring very successful person na to in terms of money, career, and finances. Maaring isa siyang boss sa trabaho, no? It could be like that, yung taong ito. And maybe maaring siya ang karelasyon ninyo, maaring you have a relationship with this wealthy man, or maaari din naman na hindi, and you may be going to be dealing with this wealthy man around this time, no? Number 38, toil and labor. Ayan, so maybe si wealthy man is a boss, no, sa trabaho ninyo, maaring ganun din ang ganap. Maaring iba sa inyo dito talagang you're a hard worker, no? Yan ang pinapakita dito. You're a hard worker. Maari din na even sa trabaho ninyo, you really work so hard talaga. Effort, dedication, yung gano'n, nandyan. And even in your relationships, no? Yung napipick up ko dito. And even in your relationships, talagang, you really work hard talaga na maging maayos, maging harmonious, maging loving, you know, ang inyong relationships. Maaring ganun din ang sitwasyon dito for some of you. Maari din naman na ang trabaho ng iba sa inyo dito, Cancer, no? Maaring ang trabaho ninyo mismo ay siguro that's not your dream job. No, that is not your dream job. Maari din naman na nagtsatsagalan talaga kayo ngayon sa inyong trabaho for survival, no? Survival job siguro ang meron kayo sa ngayon. But
But talagang hindi yan siguro yung pinapangarap ninyong trabaho, no? So, maaaring ganun ang sitwasyon ng iba. Great fortune, huwag kayong mag-alala, ang swerte ay nandito na sa inyo. Talagang napakaswerte ninyo sa ngayon, Cancer, no? Lahat na ng klaseng swerte siguro ito. Kasi great fortune siya, hindi lang siya good fortune, but great fortune, no? Unang-una, ang swerte ninyo dito pagdating sa pera, no? Napakaswerte ninyo ngayon, Cancer, pagdating sa pangkaperahan. But this great fortune is not only limited to money, career, and finances department ninyo, but this could also be in other areas. Maaring swerte din kayo ngayon sa mga transactions ninyo. Maaring siswerte din kayo pagdating sa kaibigan, pagdating sa negosyo ninyo, sa pamilya, no? Sa pandiligaw, no? It could be anything. It could be in any area of life. But definitely, there is good, great fortune dito, no? Na bumabalot sa inyo sa horizon ninyo sa ngayon. Courtship! Ayan na nga. So, maybe talaga, no? Na meron siguro kayong ligawang nangyayari for those singles out there, no? Maaring meron talaga nanliligaw sa inyo. Maaring meron na talaga kayong dinidate sa ngayon. So, talagang definitely love is in the air dito, no? Cancer. So, good luck to that. And that's all I have for you for today. I hope nakatulong ang mga mensaheng ito in some way. Thank you for watching. Love and light. Namaste. Hello, Scorpio, Sun, Moon, Rising, and Venus Signs. Kamusta kayo? Sana po yung nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot. Kung bago kayo rito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it and God bless you all. Tignan natin ang mga messages ninyo for today. We have number 2, main female Scorpio. Maaring kayo to or maybe you are going to be dealing with a female person around this time. Maaring mahalaga ang role ni female dito sa buhay ninyo around this time, no? We have a mature man, ayan, Scorpio. This could be anyone sa buhay ninyo, no? That you are going to be dealing with. Sa ngayon, ano, Scorpio, maaaring yung dalawang ito ay magkakilala, no? Maaaring din ganun, maaaring namang hindi. But most likely, si mature man ay malayo ito sa inyo geographically, no? Maaaring nasa abroad siya. At maaring nandito kayo or maybe the other way around. Maaring nandito siya at nandun kayo sa abroad. Maaring ganun din ang sitwasyon, no? So, this could be anyone. Maaring nandiligaw ito sa inyo. Maaring boss ninyo ito. Maaring din naman na dad ninyo ito or grandpa. Maaring uncle ninyo. This could also be asawa ninyo. Maaring ganun din ang ganap. But, depende sa inyong sitwasyon, no? But, definitely, you are going to be dealing with this mature man around this time, no? May mga usapin siguro dito na mahahalaga. Community, napakaganda nito because ibig sabihin nito na there is, you have a very supportive and helpful people around you, no? May community. Yung community naman na to, nagnecessarily na, let's say for example, yung mga kapitbahay, yung sa lugar ninyo, you know, hindi lang yung limited to that. Maybe this is a community of friends ninyo, you know, buong pamilya, yung mga ganon. But definitely, there is a group of people dito na lagi nakasuporta sa inyo. Whenever you need help, nandyan sila. No? So, maaaring ganon ang ganap. Kaya, very supportive of you ang mga taong ito, no? Kung anong kailangan ninyo, parang isang tawag lang sa kanila, no? Alam na nila na kailangan mo ng tulong, maaring ganun. Number 3, marriage. Ayan. So maybe, no? Scorpio, si female, maaring ito yung person ninyo, no? Maaring person ninyo ito si female. Maaring ang iba sa inyo dito is getting married, no? Getting married very soon. May nakikita akong number 4, so maybe yung marriage na yan could be in 4 weeks, no? It could be in 4 weeks, it could be in 4 months, maaari din naman na 4 days, no? Yeah, so yung mga very significant numbers, no? 4. 444. Ayan, so look out for the meaning of 444 because that angel number came up, no, sa reading natin. So, Scorpio, maaari din ang iba sa inyo dito is siguro bagong kasal. Maaari din ganun. Or maaari din naman na ikakasal kayo next year, summertime, no? Maaring ganun ang sitwasyon din. It could also be that this marriage is not yung romantic relationship but
yung marriage in business, no? Maaring meron ditong business partnership na papasukin ang iba sa inyo dito is Scorpio. Number 25, high honor. Ayan. So, ang ganda rin nito. Ang ganda rin nito. Para naman dito sa karera ninyo, sa trabaho ninyo, no? Kasi definitely, makikilala na din ang effort na ginagawa ninyo dito or ginawa ninyo. Finally, mararecognize na din ang effort ninyo, yung lahat ng pinagsikapan ninyo sa inyong trabaho, no? Finally, it's going to be recognized na sa ngayon, no? You might, ano dito, ha? Ang maganda dito, you might receive a promotion dito, financial reward, merit, yung ganon, no? Dahil dyan sa great job na ginawa ninyo. Number 4, courtship. Ayan. So, talagang maaaring iba sa inyo is ano, yung ligawan na ito, maaaring mauuwi sa engagement, maaari din naman mauwi na sa kasalan, no? Maaaring ganun ang sitwasyon dito, Scorpio. So, maaari din, no, na yung courtship na to is also, siguro may nililigawan din kayo para maging kasosyo ninyo, or kayo yung may nanliligaw sa inyo para maging kasosyo nila sa negosyo. Maaari din ganun, or makakollab, kumbaga, sa isang proyekto. So that is also possible for some of you, Scorpio. But definitely, merong ligawan dito na nangyayari for some of you. So Scorpio, that's all I have for you for today. I hope nakatulong ang mga mensaheng ito in some way. Thank you for watching. Love and light. Namaste. Hello Pisces, Sun, Moon, Rising, and Venus Signs. Kamusta kayo? Sana po'y nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot. Kung bago kayo dito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it and God bless you all. Tignan natin ang mga mensahe ninyo for today. Pisces, we have number 37, poverty. Ayan, for some of you, Pisces, no, maaaring ang iba sa inyong sitwasyon dito ay medyo may kakulangan sa pera, no? Maaaring nagkukulang sa pera, nagkukulang sa budget. Maaaring merong mga financial obligations ang iba sa inyo na kailangang tugunan, but unfortunately maaring kulang pa ang budget ninyo or wala pa kayong hawak na pera, no? Maaring ganon ang ganap. But of course, this is not going to resonate with everyone, ha? Just take as it resonates. It could also be that meron sa may sitwasyon kayo sa trabaho na medyo naapektuhan ang inyong natatanggap na bayad. Maaring ganon, no? Maaring may na-layoff dyan, maaring may natapos na kontrata na mas maaga, maaring hindi kayo nabayaran ng sweldo ninyo, hindi kayo napasweldo. It could be any scenario dito sa trabaho that has affected your budget, no? So, maaring ganun ang sitwasyon. Kaya medyo namumroblema ang iba sa inyo dito or nag-iisip, no? Kung ano ang mangyayari. On the other hand naman, maaari din ang poverty energy na to is related to a relationship, no? Relationship with your person. Maaring ang iba sa inyo dito nagkakaroon na ng panlalamig, no? Ano nararamdaman sa person ninyo? Maaring kayo mismo ang nakakaramdam ng panlalamig sa person ninyo, or maaring napapansin din ninyo na yung person ninyo ang nanlalamig na sa inyo, no? So maaring ganun ang sitwasyon for some of you. So, maaring you're feeling unloved na ngayon, maaring naghahanap kayo ng atensyon, naghahanap kayo ng oras, lambeng panahon ng inyong person. So, maaring ganun ang ganap ng iba. We have number 24, thief. Ayan, so mag-iingat din kayo. This is a warning for some of you, Pisces, na mag-iingat kayo because there may be a thief around you, no? Maaring meron diyang mambubudol, scammer, ganyan, magnanakaw, maaring ganon ang nasa paligid ninyo, kaya mag-iingat kayo, no? You are a water sign, you are highly intuitive, highly sensitive person, kaya gamitin nyo yan, psychic abilities ninyo to your advantage sa ngayon, na palakasin ninyo ang inyong radar, no? Gamitin nyo yan para maramdaman ninyo, ma-pick up ninyo mga energy ng thief, no? Kung meron man sa inyong paligid ng makapag-ingat kayo. Number 39, community. Ayan, this is really beautiful as well, no? Pisces, dahil ibig sabihin ito na you have a very supportive and helpful people around you, no?
Kahit saan kayo lumingon, siguro when you need help, people is going to help you, no? Laging, alam mo yun, siguro marami kayong kaibigan din, palakaibigan din kayo. Yung ganon, magaling kayo makisama sa mga tao. Kaya, whenever you need help, ang dami ding handang tumulong sa inyo, you know? So, ayun. What else? We have number 6, mature woman. Ayan, so, this mature woman could be anyone, no? Sa buhay ninyo. And this person is going to play a significant role sa buhay ninyo around this time. Yung mature woman na to could be your parent. Could be your mom. Maari din naman na siya ay isang, yung your grandma. This could be your in-law. This could be your aunt, diba? This could be anyone. This could be your boss as well, no? Maaring best friend ninyo to, kaibigan ninyo, mga ganon. This could be anyone sa buhay ninyo na for sure she's going to, ano, to play significant role sa ngayon. Maaring siya yung laging nag-a-advise sa iyo. Maaring siya yung very supportive of you. Every time na kailangan mo ng tulong, lalo-lalo na pagdating sa kaperahan or pagdating sa emotional na usapin sa mga relationships, maaring siya yung go-to person ninyo, Pisces. So, maaring siya ngayon, nandyan na naman siya para tulungan ka, para advisean ka, para gabayan ka. Number 34, occupation. Ayan, so, naku, baka yung thief na to nasa trabaho, no, Pisces? Maaring katrabaho ninyo ito, kaya mag-iingat kayo dyan sa trabaho ninyo, ha? Kasi baka nandyan yung manlulokong ito. Yung magnanakaw na to or kung ano pa man yung kanyang ang agenda, no, na hindi maganda. So, mag-iingat kayo sa trabaho, no? Kasi maaring ano yan, nandyan lang yan, maaring katrabaho ninyo yan, okay? Kaya mag-iingat kayo. We have number 4, message of concern. Ayan. So, maaring may mabalitaan kayo dito na ikakabahala ninyo, no? That could be coming from the people around you, no? Maaring galing dito sa community ninyo, maaring galing yan sa mga kaibigan ninyo, kamag-anak ninyo, maaring manggagaling yan sa katrabaho ninyo, no? Maybe, this could be anything, no? Maaring concerning situation ito, maaring related sa trabaho, maaring ganun ang sitwasyon, or maaring about sa pangkaperahan, maaring ganun din ang ganap. No, it could be in anything, no, but definitely ikakabahala ninyo, no, yung sitwasyon na to na maaring ninyong matanggap na balita. So, good luck, Pisces, and that's all I have for you for today. I hope nakatulong ang mga mensaheng ito in some way. Thank you for watching. Love and light. Namaste.